tayo. Kukuha tayo ng NMAX ni Sir Kris. Yun. It's been a long time. Isang malaking pangarap at achievement to mga chow. Ano bro? Diskarte lang. Diskarte lang yan. Diskarte lang. So ayun, yung R3 natin nasa kina Boss Kris muna. Bale naka-miyo kami, nakargado. Kargado. Kasi napakalaki namin. Gago! Kargado yung miyo boy. Natawanan niya na tayo ng mga ano eh. Ibo Philippines! Baka naman! Ibo Philippines! Mga ilang minuto na lang abot kamay natin ang motor ni Boss Kris. Ano kayang pari? Ano kaya yung first impression natin sa ride mo, bro? Baka mga tata ako eh. Baka? Mga pa? Oo. Sa mga di nakakaalam mga chow, mas gamat namin ng mga classics. Pero syempre, nag-iiba tayo ng preference na habang tumatanda tayo. Aling Kris, aminado ka na ba? Ha? Aminado ka na ba tumatanda tayo? Yung 18, baka pa yung 18. 18 na pala. Pero syempre, iba pa rin ang pag nakuha mo ang isang gusto mong bagay na maabot mo. Maabot mo sa sarili mong sarili mong sikap. Uy, malapit na tayo, boy. Boy. We're here guys sa DES Marketing. So saan natin kukunin ng malupit na NMAX ni paring Kris. Oh brother. Oh, dito na. Dito na tayo. No matter what it takes. Tapos mereka bilang ini itu. Haters gonna hate when you try to make a move for the better. Then guys, isang NMAX din na anong color to, bro? Matte gray. Iconic gray. So ito ba yung iconic gray ng power gray? Yes sir, icon gray sir. Icon gray. Yun sir. Ganda. Iba talaga ang glossy. Yes sir. Iba talaga. Yung matte may kasamang blue naman. Yes sir. Pati yung carrier niya, sir, smart na. So TCS din tong sir, no? May traction control din. Yes sir. Iba na talaga yung teknolohiya ngayon, no? Iba na sila. Cash po ng Mio Gravis is 84,500. And down payment po 6,000. So yan. Next po natin is ang Mio Gear. Ayan, 74,000. Down payment po is 6,000. Then ito ang ating next po is ang Raider R150 Fi naman. So 109,000. Down payment naman is 8,000. Ito po ang monthly payment. Suzuki Raider R150 96,000, down payment 2,000. At ito ang monthly payment po nito. Then Mio Sporty, cash po natin 66,000, down payment po is 4,000. Siya rin to. Sa Mio 125i 70,000 ang cash, down payment was 5,000. And yan na po ang monthly payment po nito. Next po is the Suzuki crossover. Ayan. So cash po natin 63,000, down payment is 4,000. Ayan po ang monthly payment po natin. Then next po tayo, Suzuki Sky 70,000 SRT, down payment po is 4,000.
And rebate po natin is 200. At yan po ang monthly. So, nag-i-try na lang kami ng another verification dito sa end ng mga clerk natin. Ayan. Boss Kris, alam ko nakamask ka pero nakangiti ka eh. Uy! Uy! May libreng ano pa? Naka-wash eh. Ba talaga? Ko lang nakita sa kasa ganyan. Oo. Sana all. Congratulations, bro. And salamat po kay Sir Joshua. Ayan. Nice! Natapos din, guys. So maraming salamat sa DES Marketing for our NMAX 2022. And congratulations po kay Brother Kris. Ayan. Maraming salamat po. Nice one! First start. Congrats, boy. Go by! Sira na yung ano. Ano yan? Glow by? Ba yan? And doon na po nagtatapos ang ating vlog. And congrats po ulit kay Sir Kris. Nakapaglabas ng bagong NMAX na Power Gray. And Power Gray naman. And gusto ko rin magpasalamat sa mga viewers natin dyan. Sana lagi sumusuporta tayo sa aking vlog. Kahit konti pa lang tayo, sana maparami na natin ang mga Ka-Chow dyan. Anyway, medyo marami pa lang tayong pagsasamahan mga Ka-Chow. And see you guys on the other side. Bye-bye! Promise ko sa sarili ko, titignan ko tong vlog na to after ilang taon po. Sponsor na tayo ni ano boy? Ni Motochow. Tsaka ni Boss Reed.